Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, seksual, horror o droga na hindi angkop sa mga... Oh! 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 Narito na nga ang ating pakaabangan mamaya sa Abot Kamay na Pangarap. Hindi nga na nagustuhan ni Zoe ang ibinalita dito ng kanyang ina na si Moira. At sinabi ni Moira sa kanyang anak na may malaki nga daw silang problema dahil lumabas na daw ang resulta ng fingerprint dito ni Zoe. At nagiging match nga daw ito. At hindi nga. Natuwa itong si Zoe bagkos ay umiyak siya ng husto. At sinasabi niya dito sa kanyang ina na papaano na daw ngayon. Ayaw daw niyang makulong. At habang iniisip niya ay dito naman nakita ni Zoe itong mukha na naman ni Lolo Pepe. At napagkamala na sinasakal nga siya nito. Subalit si Moira na nga ang nakaharap dito ni Zoe. At dito na hindi mapapakali itong si Zoe. At dito rin na pinakalma ni Moira ang anak at sinasabi na wag daw itong mag-alala dahil tatakas nga daw sila at hindi makukulong itong si Zoe. At dito rin na sinabi ni Zoe na hindi nga daw sila pwedeng tumakas dahil mas lalo lamang silang pagdududahan na may kinalaman nga dito sa nangyari kay Don Pepe. At wala na nga pagpipilian pa itong si Zoe. Samantala, hindi naman makpakali itong si Lynette at may pinapadalangan tauhan itong si Carlos upang ayusin na nga itong kwarto dito ni Analin at dalawang lalaki nga ito at dito naman na hindi nagustuhan ni Lynette nang sabihin at banggitin ng lalaking ito ang tungkol nga dito sa isang uh, Snow White dahil naalala ni Lynette ang mga taong nanloob sa kanila at nanakit kay Lynette. Kaya pinaalis nila ang mga lalaking ito at nagtungo itong si Lynette sa Eastridge. At dito naman na kinakabahan itong si Carlos baka may makakita sa kanila na nag-uusap silang dalawa dito ni Moira. At hindi hindi naman umamin itong si Carlos kay Moira na may kinalaman nga siya dito sa nangyari nga kay Don Pepe na nagkaroon ng cardiac arrest. At dito niya pilit na pinaalis itong si Moira. Subalit na karamdam itong si Moira na may kinalaman na nga itong si Carlos sa nangyari nga dito kay Don Pepe. Samantala pumasok na nga sa trabaho itong si Zoe dito sa Apex Hospital. At nakita naman dito ni Doc Antonio na nag-iisa ito at parang nakatulala. At dito nilapitan ni Dr. Antonio itong si Zoe at nagulat naman ito. At dito na biglang humagulhol at umiyak. At dito sinabi ni Zoe na lagi daw nagpaparamdam sa kanya itong si Lolo Pepe at nag-advise itong si Doc Luke na baka Kinakailangan na puntahan ni Zoe sa ICU ang kanyang lolo at kausapin na sana ay patahimikan na siya at huwag nang magpaparamdam. At pumayag naman itong si Zoe hanggang sa pumasok na nga sila dito sa kwarto at dito naman na hindi nagustuhan ni Zoe at nilapitan at kinausap niya ang kanyang lolo at maya maya nga ay biglang gumalaw at hinawakan ni Don Pepe ng mahigpit itong braso kamay ni Zoe at nagdilat nga ito ng paningin at dito napasigaw na naman ito. Itong si Zoe at kinagulat nga dito ni Dr. Antonio Locke na nagkamalay na nga itong si Don Pepe. Samantala, nalaman na rin dito nila RJ at itong si Giselle ang tungkol dito sa fingerprint na iisa lamang daw ang taong nag at nag at walang iba kundi itong si Zoe. At dito rin nakakuha pa ang mga pulis ng another na ebidensya dito sa sapatos nga na ni Zoe na natanggal nung ito'y hinihulog nga doon sa bangin itong si Don Pepe. Kaya sari-sari na nga ang ebidensya na hawak ngayon ng mga kapulisan lalo pat nakita ng katulong ni RJ itong sapatos ni Zoe na wala na daw itong design na kabago-bago at ang mahal-mahal pa naman. Kaya agad naman na tumawag itong si Moira at kinatakot dahil nalaman na nga nila RJ at Giselle ang resulta. Kaya nagmamadali sila na baka maabutan sila ni RJ at Giselle kaya kinakailangan nga daw nilang tumakas at kabado na nga sila si Moira ngayon at itong si Zoe at wala na nga sila sigurong ligtas baka dito na nga sila mabibisto kaya yan naman ang ating pakatutukan at aabangan mamaya mga kapuso kung ano ang magiging kahinat na dito ni Zoe yan lang po at maraming marami pong salamat sa inyong pananood at pakikinig